So magandang araw mga ka-LDR, andito ulit si Teacher Irah. And ngayon, tatalakayin natin ang lesson number 3 ng fraction series. Adding and subtracting fractions. So balikan ulit natin yung apat na magkakapatid, yung operations natin. Addition, subtraction, multiplication, and division. So first, adding fractions. Adding fractions with the same denominator and different denominators. So, yun yung ating tatalakay ngayon. So, ito na muna yung ating example number 1. Adding fractions with same denominators. So, we can see here sa ating first drawing or first pizza, 1/4 or 1/4 plus another 1/4 or 1/4 equals 2/4 or 2/4. No? So, ang ginawa lang natin, inad natin itong 1 sa first pizza and yung another 1 ay dinagdag natin. So, numerator lang yung ating pinag-plus. Then, yung denominator natin or yung bottom number is the same pa din. No? Ngayon, itong 1/2, ito yung ating lowest terms. No? So, 2/4 is equals to 1/2. Ilang 2 meron sa 2? Siyempre, isa. Ilang 2 meron sa 4? Dalawa. Kaya siya naging 1/2. Okay? So, dun tayo sa ating second example. So, 5/8 plus 1/8 equals 6/8. So, again, inad lang natin yung numerator, then copy yung same denominator, transpose natin sa lowest term. So, ang kanilang common divisor ay 2. 6 divided by 2 equals 3. 8 divided by 2 equals 4. So, hindi na natin malulowest term itong 3/4. Okay? Ngayon, dito na tayo sa adding fractions with different denominators. So, example natin, 3/8 plus 1/4, ano kayang sagot? Dito tayo magkakaroon ng konting formula, pero konti lang naman. So, madali lang to. Times 2 natin si 4 para maging 8 siya. No? Kasi, 4 naman is under ng 8 eh. So, dalawang 4 para sa isang 8. Ngayon, kung ano yung ginawa natin sa denominator para maging 8, ganun din yung gagawin natin sa taas. So, parehas silang times 2. Okay. So, 3/8 plus 2/8 equals 5/8. Hindi na natin siya malulowest term. Okay. So, ganun lang. Kung ano yung gagawin natin sa baba, yun din yung gagawin natin sa taas. Para lang maging common denominators sila. Pero hindi lahat ng cases ng fraction is ganun ang itsura. So, ito yung ating formula sa adding fractions with different denominators. So, yung ating numerator 1, yung A, denominator 1, B, plus numerator 2, yung C, then denominator 2, yung D. Okay? Para lang hindi malito. Ngayon, si D, ito times mo kay A, si D, ito times mo kay B, kaya siya magiging A times D, B times D. So, si B, ganun din ang gagawin mo. B times C, tsaka B times D. So, AD over BD plus BC over BD. Pasimplehan natin. So, ito yung ating pinaka-formula pag adding fractions with different denominators. May iba pa namang klase ng method para ma-solve to, pero ito yung pinaka-basic. So, A times D plus B times C, tapos yung dalawang denominator, pagta-timesin din. Add pa rin natin yung numerators sa taas. Okay. So, ito na yung ating formula. So, i-apply natin para lang mas maliwanagan tayo. 2/3 plus 4/5. So, different denominators sila. Okay? So, yung 5, times natin sa 2 tsaka sa 3. Diba? 3 times natin sa 4 tsaka sa 5. I-apply lang natin yung formula dito. So, 2 times 5 plus 3 times 4 over 3 times 5. Sagot natin, 10 plus 12 over 15. So, ang ating final answer, 22 over 15. Isa siyang improper fraction, di ba? Tulad nung tinalaki natin last lessons. So, pwede na natin siya gawing mixed number. But for this example, dito lang muna tayo. So, dito tayo sa ating next topic under ng lesson na to. Subtracting fractions with same and different denominators.
So, papansinin nyo rito maya-maya sa different denominators, medyo, hawig talaga sila nung ginagawa natin sa addition. So, dito muna tayo sa ating steps to remember pag nagsusubtract. First, tulad ng addition, make sure natin na parehas ang denominators. Subtract the numerators, then put the answer over the same denominator. Third is simplify. Subtracting fractions with same denominator. So, dito muna tayo sa dalawang easy. 3/4 minus 1/4. Minus lang natin yung numerator, so ang sagot, 2/4. Pwede pa ba natin siyang i-simplify? Yes, pwede pa. Pwede siyang maging 1/2. Ngayon, example number 2. 3/5 minus 1/5. So, 2/5. Pwede pa ba siyang i-simplify? Hindi na po. Okay? So, 3 minus 1, then copy the same denominator. Ito na. Subtracting fractions with different denominators. So, illustration lang to kung paano natin na-derive yung formula. So, same lang din siya ng ginawa natin sa addition. B times mo sa C tsaka sa D. Then, yung D times mo sa A tsaka sa B. Okay? So, yan siya. AD over BD minus BC over BD. So, ang ating final formula ay AD minus BC over BD. Yung dalawang denominator, pinag-multiply lang natin. Okay? Ngayon, ito yung ating examples. Ilagay natin yung formula sa totoong fractions. So, 2/3 minus 3/5. Apply lang natin. So, 2/3 minus 3/5. Multiply natin sila parehas ng denominator, di ba? Then, 2 times 5, 10. 3 times 3, 9. Then, 15 sa baba. Copy the same denominator. So, kung nangyari lang, 10 minus 9 equals 1/15. Or 1/15. Subtracting fractions with different denominators. So, dito, number 2 example natin, hanapin natin yung common denominator nila. Ang 2, pwede ba siyang palakihin sa 6 para maging eksakto? Yes, pwede. So, anong gagawin natin? Multiply natin ng 3 yung 2 para maging 6. So, kung ano yung ginawa natin sa baba, ganun din yung gagawin natin sa taas. Okay? So, 3/6 minus 1/6. Ang sagot, 2/6. Pwede pa ba siyang i-simplify? Yes, pwede pa. Kasi parehas silang even number. Tapos 2 pa yung nasa taas. So, magiging 1/3. So, dito tayo sa ating least common denominator. So, meron tayong 3/4 minus 4/6. So, kailangan natin ng number na kung saan pag dinivide mo ng 4 at dinivide mo ng 6 is pwede. So, gawin natin, i-times natin yung 4 ng 3 para maging 12. Then, yung 6 times 2 para maging 12 din. No? Again, kung ano yung ginawa natin sa denominators natin, ganun din yung gagawin natin sa ating numerators. So, 3 times 3 equals 9. 4 times 3 equals 12. So, 2 times 4 equals 8. Then, 2 times 6 equals 12. So, again, yung numerator, yun lang yung ating gagalawin. Then, copy the same denominator. So, magiging 1/12 siya. Pwede pa ba siyang i-simplify? Hindi na. Nasa lowest term na natin siya. So, teacher, paano po yung LCD? Na-confused ba kayo? So, tingnan natin siya step by step. So, least common denominator. Humanap tayo ng number kung saan pag dinivide mo yung both denominators is pwede. Yung smallest number, no? Ngayon, ito yung kung paano siya makita. List mo muna yung multiples ng 4. So, 4 plus 4, 8. 8 plus 4, 12. 12 plus 4, 16, so on, so forth. Ganun din sa 6. 6 plus 6, 12. 12 plus 6, 18. 18 plus 6, 24, so on, so forth. So, yan. Find the smallest number that is the same, na parehas nilang multiple. So, nag-come up tayo sa 12. Pwede rin yung 24, pero ang mas maliit is 12. Kaya bakit mas maliit, teacher? Para mas madali natin siyang mas-simplify pag kinakailangan. Tsaka mas madali siyang i-divide. So, isummarize na natin yung ating lesson ngayon. Pag same denominators, addition, subtraction, copy lang. Then, ang gagalawin lang natin is yung numerators nila sa taas. Then, simplify pag kinakailangan. Pag different denominators, yung formula natin, itong nasa baba. Denominator 1 times denominator 2. So,
numerator 1 times denominator 2, then numerator 2 times denominator 1, plus then minus lang din. So for the exercise, kindly bring out your notebooks para sagutan. 3 items lang siya for the addition. So click pause para mag-start na, then play after. Okay, so sagutan na natin. Yung ating item number 1, same denominator sila. So 17 over 10 plus 18 over 10. Solution, add the numerators, then copy the denominators. So 35 over 10, pwede pa ba siyang isimplify? Yes, pwede pa. Ano yung kanilang common divisor? So 5, kaya 35 divided by 5 equals 7, 10 divided by 5 equals 2. So improper fraction siya, gawin natin siyang mixed number. 7 divided by 2 is simply 3 and 1/2. So, dito tayo sa ating item number 2. Different denominators sila. So, tingnan natin kung paano siya gawin. Times lang natin yung denominator sa baba. 5 times 4, 20. Numerator 1 times denominator 2 plus numerator 2 multiplied by denominator 1. So, 12 plus 10 over 20. Ang sagot, 22 over 20, simplify natin. Common, ang kanilang divisor is 2. 22 divided by 2, 11. 20 divided by 2, 10. So, improper fraction siya. Gawin nating mixed number. 11 divided by 10. So, 1 and 1, 10. So, sa ating item number 3, parehas silang mixed fractions. So, 4 times 6, 24 plus 2, 26. Ganun din sa kabila. 4 times 1, 4, plus 3, 7. Then copy yung denominator. 26 plus 7, 33 over 4. So, divide na lang natin siya dahil improper fraction siya and magiging mixed number siya. 8 and 1/4. For the next exercise, subtraction ng fractions, 3 items lang din siya. First item natin, same denominator, no? So, ganung pattern din. Click pause para mag-start na sumagot, then play nyo afterwards. Okay, so sagutan na natin. 19 minus 7 is 12 over 24. Pwede pa ba siyang i-lowest terms? Yes, pwede pa. So, 1/2. Bakit? Kasi ang 12, pwede siyang i-divide ng 24 and makakakuha pa rin tayo ng whole number, which is 2. Bakit? Kasi 12 plus 12 equals 24. Ngayon, 12 divided by 12 equals 1. 24 divided by 12 equals 2. Item number 2 naman, different denominator. So, same formula, multiply yung denominator, then 10 times 6 minus 5 times 4. So, 60 minus 20 over 24. Ang sagot natin, 40 over 24, pwede pa siyang i-lowest terms. Ang kanilang common divisor ay 8. 40 divided by 8 equals 5. 24 divided by 8 equals 3. Kaya siya naging 5 over 3. But then, improper fraction siya. So, gawin nyo na lang siyang mixed number. So, mixed number naman. Mixed number minus mixed number. Same pattern. Gawin siyang improper fraction. 8 times 6 plus 1 equals 49. Minus 8 times 4 plus 3 equals 35 over 8. So, 14 over 8. Pwede pang isimplify? Yes. Parehas silang even number. So, mostly ang kanilang common divisor ay 2. 14 divided by 2 equals 7. 8 divided by 2 equals 4. So, improper fraction siya. Gawin na lang natin siyang mixed number. So, 7 divided by 4 equals 1 and 3/4. Okay? So, before I end this clip, let's read this out. Always seek knowledge. So, huwag tayong titigil na matuto. And kung may mga tanong, huwag mahiya na sabihin, teacher, ano po ito? Medyo magulo po dito, ganyan. Ano ba yung gusto niyo matutunan? So, never stop learning. And that's it for this clip. See you again on our next video.